yung pasapsapan akong tiyan. Ang gamay akong boy-on. Yes. Kalami, mag-rider rin niya. Ang kumama ay mong puts pa kay glass Ren, sa ayaw mo. budot yung ka rin. Mubura sa ko kayo. Okay, mangatag si... Mudahan. Mangatag si Nakita Rico. kita kong kaso Bukas, putas kalibo. putas mananaan di kong mananaan ginagawa. Hot kayo sa budot. Ara ibulot siguro mo yung hawak dahil. Oo. Ara kita ba anak? Ay kula ulang. Anak nga pulang. Oy. Pag mandas mo kasi kita, sige ta panglibak ni watay taon. Diyan ay tinuod yung ka rin. Ay, Ginoo. Ito mga isip kong di ba ko kay gabaan ka na. Iduot pitas Ginoo. Okay, mas okay pa ng libakon ka kaysa mo libak. Kasi ikaw maglibak. Di ba? Ako ganahan ko si katawa day. Ako pa di aking ganahan. Ganahan ko ako tawag libakon dahil. Ha, ikaw? Oh, ganang sa muslingan, ganang naglakat na ako. Wala Ah, taon. kalindo ka lang libakon tari na. sige, ay. Gara mo rin. Ako di mo kumukha ni Mirisi ka. Ugtas naman ako. Dahil lang nang libak. Oo, kay Ugtas, buto madit. na unday. Huwag mo kong mga nila bugas. Oo. Gani. Pagkaos kong pamilya. Dahil lang nang libak. Eh, Huwag yun. so may problema na nila nang malibak ko na sila. Binuhat sila bakbat nila dahil. Nah, dahil na sila, bahala na sila. Ay, bugtas na sila. Total, di dahil sa tayo balay, tagtagsa nga, pulit itong balay. Iya matag sa buhi. Oo, Tawan di po. may kanon nila. Iya matag. Iya mo tag-diskarte. Ha? Iya mo Iya matag tag-diskarte. kaldiro. Oo. Sa Ang kasa gola na rin, huwag kay kaldiro rin, no? Oo, nay, goon. Ay gukol kay si kasa kang Kaya ka, lamoy ka nung daday? Oo, mag-agad pa Na. kaon nila. Na? naawa na di. Ano mang yan, mga libak mo yan sa kana? Mo gani na. O sabi sila na, Ano man gibak ko sila mo kay sala nila Sa'yo dahil. na kaya na, ipabarang. Ay ko kung barang dahil. Ay, Bakit yung barang na makasalat sa ginawa na dahil. Pero balik na na po. Oo, nag-ingon na to dahil. Sagdaan lang na sila. Nag-ingon na to lang. Manikamot at taga-tuang makakaon na kita. Oo. Ano ko dahil? Kaya maluod yung ginoo di ay. Oo, Nga, ginawa grasya. taga-grasya. Pwede pa, hindi pa may hatag dahil dahil. Oo. Wala pala kaadlaw, di ba? Sagdaan na lang Grasya. sila. Mga mga libak, sagdaan lang. Tinuon. Ignore lang mga chismis-chismis. Di-ingon na to. Dapat ang magpasalamat pag ganito kasi kabisi silang kinabuhi. Dapat ang gilibak na nadyo taon playtime na to. Seryoso So, sabi ko ba? dapat ang pasalamat nga. So, Salamat ha, salamat na nga, yan sa ha. kabisi Oo, nila, nga. gilibak na nila, Paglibak, ha. chismis na nila, di ba? Mao yun. Oo, pasalamatan Sikat sila. kayo ta, kigiliba. Sikat kay kita ni ko ang kita pidato no nani. Sa kabisi ni mo. Tagaan gilibak ka time. ka. Nga, Libak ka. No? Mao gani. Angay malipay ta. Mao gyud ti mo. Ang amang tao, mga tao, magsama ra, pero mas bitagin na may kwarta ta. Kaysa wala tay kwarta. Oo. Kaysa wala tay kwarta, wala tay kaunon, magangata. Nga. Ana. Kuya na rin, gika sa libak rin ba niya mo yun nga. Namoy bugas dira. Ay, lamay. Na. Ito ulit muna ako ay no. Amo nag-ingon taga anong lapo. Gaan lang Japon. Ay mo nag-ingon grasya gi sure sa amin sa kataw na. Sure, Yeah. you're easy. Human sila, share is the blessing. Sure is the The blessing. blessing is the share. Oh, amo na.